Ma'am, kaya niyong hawakan po. Sige po. Hello, what's up? Maganda nga po sa lahat. Nandito tayo sa Barangay Bukig, Dagupan City. Ito po yung unang session po nila Leomord sa kani, ano ito, ma'am? Milky po. Milky. Tara, samahan nyo kami. Let's go. Go! Tawa ka mga isang. Bitawan mo na yan. Grabe kay. Okay, wait lang. Wait lang. Ba't yung nagpating kaya ayoko mag ano eh. Kung pwede pairam to? Sige lang po, sir. Sige na po, gamitin niyo Ay, na po lako. yan. Ang sakit. Time burst, masakit. Hindi na mabutas yung ano. Tara, let's go. Hawakan mo yung, bitawan mo na yung tali mo. Ala. Yung babae. Yung babae na lang hawakan mo. Yung babae na lang hawakan mo. Ako na dito. Yan, papa. First time na si Beth. Diba po, magaling eh. Hindi pa. Ayun man, nakapusal naman ata. Okay Ay, na. si Leo. Ay, ano sila Ay, yun? di, ma'am, hindi ba? ma'am. Napaka-gentle dog yan. Right. Patayin ko muna daddy ha. Patayin ko muna silang dalawa. Ang likot. Grabe. Ayun. Woo! Ano? Makadyot si ano, Leo. Pa-shoutout pala kay Rafael Garcia. You know, magkamukhaan na kayo ni Leomord Boy. Yan o. Sa mga gusto po magpa-stud sa amin, ito po si Leomord. Isa po siyang tricolor beagle. Isa po siyang champ line with red marks and green marks. Sa mga gusto magpa-stud po, PM lang po kayo sa page namin. Ayan po siya. Tingnan nyo po kung gaano siya kapogi. Mamaya papakita po namin sa inyo mga sample puppies niya nandito lang sa taas. Alright.